Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
nyo. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Gagayaw. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, may Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit nakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Helga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ako. Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Grief. Carsoncillo.
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pandako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ah. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, hindi privilege.
Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kayo Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina.
Ayala and Jego Bandido. Madagal-tagal. Ang pangit ng boss. Biglang kumanta po yung hindi naman talaga marunong kumanta. So meron nagtatanong sa atin dito. Sabi niya, papaano po ba, ano ba yung sabi niya? Parang papaano po ba yung tinatawag na multitasking? Kasi basta parang ang gist nung tanong niya sa atin, Jegs, is nung nag-apply siya dun sa trabahong ina-applyan niya, meron lang siyang particular na kailangan gawin. Sabi niya, normal ba na sa isang opisina na habang tumatagal, dumadami ang ginagawa. So ngayon, hindi niya daw ma-achieve yung tinatawag na multitasking. Lalaki kasi to. So sabi niya, I think ito yung bagay na meron talaga ang mga kababaihan. Capable na mag-multitask. Yun lang po, gusto ko lang pong tanongin, paano ba? At saka pwede parang, basta yung tanong niya is parang, pwede ba yun na kung anong in-applyan mo, hindi pala yun yung gagawin mo? Kumbaga nagsasanga-sanga yung obligasyon mo sa trabaho. Kung Ganun- ayaw mo mapalitan ng AI. Correct. Magreklamo ka dyan. Kung ayaw mo nga mapalitan ng AI, edi mag-attitude problem ka. Kung ayaw mo palitan ng AI, edi magreklamo ka. Pag hindi mo feel, mag-leave ka. Yung lagi kang absent, yung masakit ka sa ulo. Kung gusto mong mapalitan ng AI, gawin mo lahat yan, di ba? Umabsent ka lagi. Huwag ka magpapaalam. O di naman kaya, magreklamo ka. Ayan. Kasi nagsanga-sanga yung mga pinapagawa sa'yo. Correct. Hindi naman yan yung job description. Sige, gawin mo lahat yan bukas. Ayan. AI na yung trabaho mo. Actually, yung mga napopromote, yun yung mga taong nagsasanga-sanga yung job nila eh. Actually, diba? Kasi yun nakikita yun. yung skill set mo, madami. The bida-bida. Diba? Pero kasi, pwede rin kasi namang hindi ka magbida-bida eh. I mean, gets naman din natin na may tinatawag na job description. Yes. So kung ano lang yung mga nakasulat sa job description, yun lang yung mga gusto mong gawin. Dahil totoo naman din, ang katotohanan, kahit naman magsipag ka, parehas pa rin yung sweldo mo dun sa tamad. Diba? Ramdam ko yung stress mo. Ramdam mo ba? Sorry. Pero kaya natin yan. Kaya yan ng mga bida-bida eh. Diba? Alam mo, katulad nung last week, diba? So last week, I attended this Gallup Global Strengths coach course. So ang Coach Nicole Ayala. Hindi pa ako pumapasa sa test eh. Kapag ka nag-take ako, ang dami ko pang ginagawa. Gusto ko nang i-take yung exam. So pag nag-take na ako ng exam, tas meron pang ilang mga qualification, pwede na akong tawaging strengths coach. So ganun sa katindi, hindi siya basta na nakapag-undergo ka ng seminar, okay na. Hindi ganun. Okay. Tsaka akala mo ganun-ganun lang yun. Ang hirap kaya magkaroon ng makaklaseng English speaking lahat. So nung last week, sabi ko nga, my brain is braining. Talagang sabi ko nung mga kalagitnaan yung para bang pagdating ko sa bahay, para bang yung utak ko, para ba siyang overflowing sa information overload and then also excitement dun sa karagdagang kaalaman na meron ako nakukuha. Pero dun sa mga kalagitnaan, na itanong ko din talaga sa sarili ko, sabi ko, bakit ko ba 'to ginagawa? Ano ba dahilan kung bakit ko to kailangan gawin? Parang sa totoo lang, para dun sa mga bida-bida, pwede naman nating hindi gawin yung mga naiisip nating gawin eh. Pero siguro it is really just our strength na hindi natin inaalaw na ito lang yung gagawin natin. Meron at meron tayong kaya pang ibigay, kaya pang mas pagandahin, ganon. Kasi the moment na nilimitahan natin yung sarili natin, hindi tayo mag-grow. True. Hindi mo madidiscover na, ay, pwede pala. Kaya ko palang gawin yung ganitong bagay. Posible pala. Oo, yung ginugulat natin yung sarili natin. Actually, maganda yung sinabi mong yan para dito sa nag-message sa atin. Kapag ka mas nakikita mo yung mga karagdagang reklamo versus yung growth yan eh. Yes. Yung bigla kang naturuan ng ibang bagay para ma-develop yung skill mo. 'Di ba? Growth yan para sa iyo. Dapat growth mindset tayo kasi kung lagi lang tayong hindi, job description ko ito lang. 'Di ba? So ito lang yung mga pwede kong gawin, ito lang yung mga posible kong gawin. Kapag kaganyan, talagang bukas. Ano ba tong pinaglalaban ko? Bakit para saan ba to? Pero ultimately, the reason why I took it, dalawa.
para talaga sa stasyon. Kaya nga ang tawag nila sa akin doon, tas nung tinanong pa ako, sino nag-fund niyan? Sabi ko, ako. Sabi niya, bayani. Pero ultimately, number 1 ko talaga, Jegs, is for the station. So, I took the course para maging certified strength coach ako eventually para sa station. Ang una kong gagawin para sa stasyon. Secondary na lang yung kikita ako outside of it, on the side, 'di ba? Na pwede ko pala siyang pagkakitaan. Kasi ang main naman talaga na work ko ay dito para sa station. Yes. So, whatever it is na additional learning is really for the station. 'Di ba? Para talaga siya sa stasyon. So, yun naman din ultimately. And I guess Kung tutuusin, hindi mo pwede mong hindi gawin yun. Hindi gawin eh. 'Di ba? Kasi personal mo yung ginastos doon. Personal yun eh. Pero dahil 6 digits. Dahil marami kang Nicole Yala na tumatakbo sa utak mo. 'Di ba? Dahil maraming Nicole Yala, madami siyang gustong gawin. At lahat sila gusto matuto eh. Correct. And yun yung growth mindset na Yes. tinatawag, 'di ba? Pero hindi naman din natin sinasabi na porke hindi mo gustong mag-aral ulit or ayaw mo ng karagdagang mga skills na madadagdag sa'yo, di ba? Hindi naman ibig sabihin nun na masama kang tao. Hindi rin. May mga tao din lang talagang sadyang chill. Yes. Okay lang kahit wala masyadong matutunan. Ayos lang kasi totoo naman talaga. Ayan, Totoo naman talaga na yung sweldo ng masipag at yung sweldo ng tamad, pareho parehas lang. lang. Parehas lang talaga sila. Tama. 'Di ba? Kanya-kanya lang talaga. So dun sa nag-message siya sa atin, ikaw, it's up to you. Gusto mo ba na mag-grow pa? Kasi in growing, you just have to accept the fact that there are so many things na mas karagdagang gagawin pag nag-grow ka. Parang investment siya eh. Ganun talaga. Invest ka ng time and effort kasi kinakailangan mo mag-sacrifice. Yes, diba? ganon. Kasi ang pag-sacrifice kasi nagde-develop yan ng goals eh. Kasi yung sa ngayon, isa-sacrifice mo for a long-term goal na kapalit. Yes, diba? ganon. Halimbawa, for example, gusto nyong magbakasyon. Yan. So sabihin nyo na, sige, magbabakasyon tayo pero wala muna tayong kain sa labas. Yan. Para makakatipid tayo. Correct, totoo. So same din sa career. Di ba? Na kailangan na meron kang isasakripisyo, 'di ba, para mag-grow ka. Yes, So that would mean sacrificing yung time o kaya sacrificing resources Correct. para mag-grow. Ganun po talaga kasi wala naman pong growth na nangyayari nang hindi po tayo nagkakaroon ng sacrifice. Oo, kasi kung mag-stick ka lang dun sa job description mo, hindi ka makikitaan ng leadership. Correct. Kasi parang chill ka lang. Ito lang ako, ito lang yung mindset mo, hanggang Tama. dito ka lang. Oh, 'di ba? Pero ulitin natin, hindi naman din 'yun masama. Yes, and eventually kasi yung maturity will come later point sa buhay natin. Correct. Kaya maraming ang nagsasabi na bakit ngayon ko lang ko ito ginawa? Sana dati pala. Sana noon pa. Oo. Alam mo, kapag may mga ganyan, noon kasi hindi ka pa ready. Yan. 'Di ba? Hindi pa naman talaga panahon. Correct. Yun naman yung sinasabi natin that there are parang eksakto, 'di ba, na oras para Yan. sa lahat. Ang tinatawag diyan, 'di ba, natin lagi is God's perfect time. Yan. Ganon. Kahit ako nga minsan sinasabi ko rin din sa sarili ko, sa aking spiritual journey, sabi ko, sana maaga ko Na ito nakilala na. si Lord. Correct, Pero correct hindi ka. kasi yun, hindi yung nakadesign eh. So yung perfect timing talaga kung anong nangyayari sa buhay natin. Correct, 'di ba? Oo. Yun. So there's a perfect time for everything. Whenever you are ready, that blessing will eventually Yes. come Oo. to you. Kapag ka ready ka nang tanggapin Oo. yung blessing na yan. I remember, Jegs, yung etong strengths na course na to, this was something that I really wanted to take during the pandemic. Kaya lang parang hindi ko matandaan kung ano, basta hindi siya naakma. Parang hindi pa siya panahon. Parang hindi pa talaga siya time. Malalaman mo kasi pag time na parang fluid siya. Correct, Walang fluid mga lahat. hindrance. True. Walang hindrance. So, walang hindrance. Tas everything free-flowing. Everything was fluid. And then, I took it at that time na talagang God's perfect time for it. And yun lang siguro yun. Minsan talaga may mga ganun tayo na parang, bakit ngayon lang? Sana noon pa, di sana mayaman na ako ngayon, di ba?
Pero may rason ng lahat. Yes, may rason. May rason ng lahat ng bagay kung Oo. bakit ngayon ibinibigay ang blessing na yan ay dahil ngayon ka ready for it. Oo. At ngayon mo siya kailangan or ngayon ka pinakabongga at this point in your At life. saka kinakailangang mangyari yung mga bagay-bagay kasi magagamit mo siya sa ngayon. Correct. Yung mga experiences mo, mas lalong tumitingkad yung Tama. learnings mo True with na, those Jen. experience. Kung ginawa mo siya dati, medyo manipis. Hilaw pa. Oh, hilaw. Oo. Oo, Pero yan. kung ngayon mo siya gagawin, Oo. mas ready ka na Mas for maliwanag it. Mas yung maliwanag at mas maganda. Tama, Diba? mas kumikinang. Correct ka. Ang tawag dyan, God's perfect time. Yan. Diba? At gusto ko lang bigyan ng bonggacious na shout out yung mga kaklase ko kasi Oo. nag-promise ako na shout out ko sila. Kahit sa totoo lang, hindi naman nila naiintindihan. Sabi ko sa'yo, 5 araw kong English ang English. 5 araw ako nag-i-English. Nakakaloka. So, bahala kayong intindihin itong programa ko. Pero, I would just like to shout out the best cohort. Yan. Hello to Courage, Kellen, Kenny, JR, Olivia, Aaron, Jessica, Luya, Desmond, Renchang, Joanne, Emma, Quintia, Harvey, Nikki, Christine, Eugenia. Yan. And our very bongacious coach, Vidya, who looks like a beauty queen. Yan. Wow. Shout out sa Gallup Global Strengths Course Coaches. Yan. Hello po sa inyo. Batch Shout out. 21. Shout out. At kailangan ko lang i-shout out kasi yung helper daw ng isa naming kasama doon na si Aaron, nakikinig daw sa atin. Ayan. Oy, salamat. Hello, shout out to Maylin Corpus Tambalanista. Salamat! Thank you! Alam mo, natutuwa talaga ako sa naging experience ko na yan kasi natandaan ko kung sino ako. Na meron palang part ng Naalala Nicole mo. Ayala. Naalala ko na meron palang part ng Nicole Ayala na marunong palang mag-English. Na hindi pala balahura. Nakakaloka. Medyo nakaka-nosebleed ng ever so slight. Kasi syempre, pag Tagalog kasi, parang yung mga adlibs natin, rekta, diretso, Yes. diba? Tapos, Oo. parang automatically nagko-flow palabas diba? Pag English kasi, may processing pa ako tungkol sa jokes ko Parang, how do I say it that it's funny? Pero it was a really beautiful experience. And that natawag dyan, growth mindset. Yan. So, babalik tayo dun sa nag-PM, diba? Kung ayaw mo matuto, wala naman ding masama Oo, doon. nasa Wala sa'yo namang yun. correct, wala namang pipilit sa iyo diba? Pero kung gusto mo na mag-level up para sa iyong sarili, di why Oo, not? pero diba? that will send a message to the boss sa mga kinaukulan na eto lang yung kaya mong ibigay sa Correct. company. You're not a team player. So wag ka magreklamo. Oo. Wag ka magugulat. Correct. Ba't ako hindi na-promote? Oo, hindi ka na binibigyan ng task kasi Ayan. hindi ka na pagkakatiwalaan. Ayan, yun Oo. yung isa pa, di ba? Oo. Ay, ako mga kabisyo, kasama pa rin po ang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion is brought to you by Ayan. Ayan. Hindi ko kayang magtagal kasi meron pala akong 2 o'clock na meeting. Kaya shout out dun sa mga bisita natin na balita ko ay merong ipopromote. Yan. Sorry. At ako'y tatakbo ng mabilis kasi I just really have to finish something. Shout out. Hello. Ngayon lang tayo nagkita. Nagmamadali pa ako. Halika na. Sige, Chloe. lapit na. Ano ipopromote May nyo? ipopromote Go. daw silang outreach. Ito yung mami ni Chloe. Mami ni Chloe. Yan. Mary Ann, halika na. Go. Push. Ayan. Ayan, Mary Ann and Chloe. kaya gumaganon. Kailangan ako alam mo, una sa lahat, nakakaaliw tong si Mary Ann kasi kung paanong independence yung inaalaw niya na ibigay kay Chloe. Kay Chloe, yes. Is really something. Ibig sabihin talagang bilib na bilib siya Ayan. sa kanyang anak. O So, sige, dahil anong meron? ngayon sa Women's Month, saludo sa iyo. Yes, Mary Ann. saludo tayo sa lahat ng mga kababaihan. So Ayan. ito yung mami ni Chloe. Nabalita ko meron daw pa si Chloe? ipopromote. Hindi nila kilala si Chloe. Diyos ko naman, lagi ka nandito, di ba? Gusto Hindi mo nila ba? kilala. Ito naman si Chloe, parang akala mo first time mo dito. Bulag pa rin.
Si Chloe. Si Chloe po. Sige ba? O nga naman, baka hindi nyo po kilala. Ayan. Si Chloe po, ay yung tambalanisa naming 3 years old pa lang dumadalaw na dito. Diba? Born blind. Ayan. At hanggang ngayon, pag kinakumusta mo siya, ang sagot niya sa'yo ay, eto, bulag pa rin. Diba? At ito, kasama niya yung kanyang mom. Ayan. So saludo tayo kay Mami Mary Ann. Kasi kung paanong, yun nga, ako sa totoo lang, nabibilib ako sa, sige, mag-commute ka na. Sige, anak, go. Sa Napakahirap Labrador. para sa isang nanay, di ba? Pero alam mo ba, Mami Mary Ann, sasabihin niya pumunta siya ng Labsa, hindi siya pumunta dito. Charot! Nanood siya ng sine. Oo. Pupunta naman ng love, pero sa iba diretso. Ayun, may side trip. Sige. Nanonood siya ng sine. Ayan, nanonood ng sine. Hindi, literal, nanonood ng sine to. Kaya nga. Di ba? Noong January lang eh. Tingnan mo. Kung paano niya. Tapos yung mga iba nagreklamo na hindi nanonood ng sine. Mami ito na, Mary Ann. Mami Mary Ann, go. Anong ipopromote natin? Anong meron? Go. Nakaka-pressure. Nakaka-pressure pero nag-t-shirt ka para dun sa ano. Dito, kasama ko yung aking co-founder. Ayan, co-founder of ng Happiness, Love, and Joy. Or Happiness, Halo Joy. Joy. Happiness, Joy. Love, and Joy. Which is? Anong pinaglalaban ng tropa nyo? Non-profit group na helping kids with disability. Helping kids with disability. Okay, napakagandang We cause. are having kasi, Miss Nicole, ako tambalanista din ako. Next, thank you naman. Bakit? Charot. Pag may mall tour ka, pupunta. Oh my gosh, mall tour. Nakaka-artista. Okay, go. Yun nga, ito yung group na talagang we specialize to help na yung mga kids na talaga may mga disability. Special needs. Yes, like cerebral palsy. Okay. Hydrocephalus. So, ngayon, we explore. So, gusto namin community service naman. Okay. So, we are having outreach Brigada Eskwela this coming June. So, we are, we are able to, help yung mga kids like sa Tarlac. Tarlac. Okay. So, Meron ba kayong Facebook page na sa mga gustong na mga nanonood ngayon na gustong mag-abot ng tulong, gawin kayong channel na pag ng biyaya nila ng blessing? Maging daluyan ng blessing. Yes, ngayon yung mga kasama namin is hindi lang din naman yung mga friends namin. So talaga iba-ibang charity group yung magsasama-sama. Para sa event sa Tarlac. Yes, dalawang school to. Okay. Sa Kamiling Tarlac. Yung isa is mga AITA. Kasi yung isa naman is yung school na, very small school lang sila. Pero ang baba ng population ng school. So, mas pinili namin yun. Dalawang So ang kailangan natin ng resources. Yan. So kailangan po ng resources para maisakatuparan yung napakagandang advocacy nila, which is sa darating na June yung Brigada Eskwela. Okay. So how do they get in touch with you? we have a Facebook page. Pwede Happiness, Love, and Love, Joy. and Joy. And pwede nyo rin kaming kontakin through Happiness, Love, and Joy. Paano yung end nyo? Oo nga. Ano ba tawag? And na Yung sign? ampersand. Oo. Yes, yan lang po. Ampersand. Isang linggo ko na. Isang linggo lang nakipag-English. Alam na yung ampersand. Kasi Miss Nicole, kaya namin ito naisip kasi si Chloe before, yaya siya sa amin ng yaya na mag-visit dito. So sabi ko sa kanya, kaya mo nang dinabutot almost 15 years. Tama. So sabi ko kay Chloe, sige, let's try. Nag-evolve na yung mga person. Correct. Oo nga, dati mga kung ano-ano lang pinagkakabalan mo, Mary Ann, ngayon gumaganito ka na, Happiness, Love, and Joy, Outreach na. Nag-start yun. Hindi, actually, nag-start naman talaga yung Happiness, Love, and Joy because of Chloe din talaga. Kasi nung nag-start siyang mag-school sa SPED school nila, tapos nasa industry na rin ako ng parties, right? Yung nag-organize ng mga parties. So sabi ko, why not na mag-ask ako ng help sa mga party industry ko, like magsusupply sila ng inflatables kapag may event yung school, yung SPED. So doon siya nag-start. Tapos hanggang sa
may mga teacher or may mga friends akong lumalapit na baka pwede mong tulungan. Very So doon siya good. nag-start na nagre-raise ako ng diapers, ng milk kasi yung portion na yon is malaking bagay sa isang magulang. Tama. Na naiintindihan ko kasi meron akong anak na gano'n. Ayan. So malaking bagay na makapagbigay ka ng minsan diaper, gatas kasi yung budget na ilalaan nila doon is may ilalaan nila sa ibang bagay. Yun. Very good. Doon siya nag-start hanggang sa hindi ko na mabilang kung ilang bata na sila. Ayan. Hala, pagdating sa dagdag ligtas points sa langit, mas marami kang points kaysa sa amin! Marami ng pamasahe. Hala, marami kang pamasahe. Naka-MRT ka kami naglalakad, di ba? Kaya kung gusto nyo rin po na dagdagan ng mga ligtas points ninyo sa langit, di ba? So, alam mo, ito, Jegs, yung sinasabi natin na there is really a reason for everything. Of course, I'm sure si Mary Ann, there was a time in her life na naisip niya, bakit si Chloe blind? Di ba? Ano ba yung dahilan? question talaga. Di ba? Napakaraming, it's not easy to accept di ba? Pero tingnan mo naman, because of this, itong kung tutuusin ay matinding trial or challenge, 'di ba? Mas madami pa lang natulungan. Oo. Tsaka eventually gagamitin ka ni Lord to put up this Correct. this kind of advocacy. Tama. And Ayan. sino At ba hindi mangyayari 'yun kung hindi dahil din kay Chloe? And sino ba ang mas better na parang maging resource persons, kundi yung mga actual na naiintindihan nila, sila mismo naranasan ito. Very Ayan. good! Very good yan. Oh my gosh, nandun na ang dami yung points sa langit. Kainggit. Pata yung points niya kasi dumating na kami sa point na nag-adapt kami ng isang cerebral palsy. May Nag-adapt kayo. May in-adapt kami. Hala, nasa tabi na sila na San Pedro. pero wag muna kayong pumunta, ha? Madami pa kayong gagawin. Sa parada kasi after Virgin Mary, sila na. Ayun na nga. Hindi, sasabihin ko lang wag munang buksan. Oo, wag munang buksan. You were saying it's life-changing. Totoo, di ba? I'm sure. We'd love to I cannot promise, but Pwede join siguro tayo, Jegs, with no? Love Radio, why not? Why not? Let's see, we're not gonna promise anything, but at least explore natin yung idea na gano'n. yun. At least dito magkaroon lang kayo ng platform na para dun sa mga nakatutok, and you can repurpose this video. Pwede nyong i-cut and splice yung ating video para ma-post ninyo. Yun, at least yung itong part na to, nagdagdag tayo na ligtas points sa langit. Ito yung initial na tulong natin. We are with you bilang may mga diferensya. Oo, correct. Literal. May mga PWD ID. Alam natin yan, di ba? Hindi nga lang halata, di ba? Pero Ayun sa akin halata. Oo, yung sa'yo. May PWD PWD ID na ba ikaw? Kanina Basic na basic. pagpasok nga, sabi ko, saan tayo? Dire-diretso lang siya. Oo. Alam mo nga, ito nga si Chloe. Hindi nahuhulog. Siya yung bulag. Si Nicole yung nahuhulog sa hagdan. Mag-ingat ka dyan. Nahulog dyan last si Chloe yung bulag, never nahulog sa hagdan ng MBC. Ako Sabi na. ko nga, bakit ang lapad naman ng hagdan pag nahuhulog sila? Ewan ko ba doon, sabi niya. Hindi ko rin talaga alam. Alam mo, Hindi, nagtatalo kasi yung mga Nicolialan niyo sa utak na mawala sa concentration. correct. Kaya ako, pag bumababa tsaka umaakyat na ako, yun na yung ginagawa ko. Intentional na ako na mga Nicoleala sa utak, dyan muna kayo sa dulo, ha? Aakyat muna ako at bababa ng hagdan. Huwag muna tayo mag-iisip. Kasi may discussion kasi nangyayari. Totoo, ang dami nangyayari sa utak ko kasi. Correct. Everything yan na muna ang pababae. Yan. Tama. O siya, happiness, love, and joy. Please, hanapin niyo po sila sa social media. They are there. Lahat ng mga detalye na kwento nila ngayon ay nandoon din. And how to help. Yan. Kasi mahirap naman magbigay ka ng number dito. Mamaya, mas-scam. Diba? Correct. So, ayaw natin yan. At syempre sa mga nanonood ngayon, hindi naman to aksidente na napanood mo yung episode Correct. na ito. So may reason kung bakit napapanood mo to. True, You will lalo. be part of this advocacy. Yay! Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyo. Thank you. Exit na muna po kami. Thank you so much, mga kabisyo. Bye-bye. Mamaya ulit kwento na mahiwagang Burnay. Linis, fantastic. Ayan. Grabe, ang sexy-sexy niya. Hoy, ang dami ko talagang gagawin. So magpipicture na ba muna tayo? Or... Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy,
hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole Yala at Diego Bandido, sa kumikinang na tambalan, hello po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Alfie. Tagapakinig ninyo simula nung magka-podcast kayo. Sa podcast ko po kayo na-discover. Sumulat po ako para ibahagi ang isang bahagi ng buhay ko sa inyo. At sana po ay mapag-usapan ninyo sa podcast. Nagsimula po ang kwento ko noong 2004. Habang college student sa Zambales, naging kaklase ko po si Marco. Isang openly gay. Kahit straight ako, mabilis kaming naging magkaibigan. Kapag binubuli siya, ako ang tagapagtanggol niya. Dahil lagi kaming magkasama, na-chismis na may relasyon kami. Hindi ko na lang pinansin. Kaibigan ang turing ko kay Marco at para sa akin, sapat na yun. Ang hindi ko alam, may nararamdaman na pala si Marco sa akin. Inamin niya ito ng isang gabing malasing kasama ako at iba pa naming mga kaibigan. Pagkatapos ng gabing yon, nagbago ang pakikitungo namin sa isa't isa. Ilang linggo kaming hindi nag-usap. At nang muli kaming magkita, nagkunwari na lang kaming parang walang nangyari. Inisip ko na lang na baka epekto lang ng alak ang lahat. Sa takot naman ni Marco na tuluyan akong mawala sa buhay niya, tinanggap na lang niya na hindi ko kayang suklian ang nararamdaman niya.
Graduate kami ng college at nagkahiwalay ng landas. Umalis ako ng Zambales, nag-asawa at nagkaroon ng 2 anak. Maayos naman na naging takbo ng buhay ko. Pero sa kabila ng lahat, paminsan-minsan ay sumasagi pa rin sa isip ko si Marco. Nasa na kaya siya? Masaya kaya siya sa buhay niya? Noong 2019, namatay ang asawa ko. Ang mga anak ko naman ay napunta sa pangangalaga ng aking mga biyenan. Doon ko mas naramdaman ang katahimikan ng buhay at ang bigat na mga alaala na matagal ko nang hindi pinapansin. At isa doon, ang alaala ni Marco. At ang mga salitang hindi ko kailanman nasabi sa kanya. Dahil doon, sinubukan ko siyang hanapin. Wala na siya sa Zambales, pero mabuti na lang at may connection pa sa kanya yung isa naming kaibigan kaya nahanap ko siya online. Minessage ko siya ng maraming beses pero kahit minsan, hindi siya sumagot. Isang araw habang nag-aayos ako ng mga lumang gamit, nakita ko ang larawan naming 2 ni Marco habang naglalakad sa tabing dagat malapit sa dati naming paaralan. Yun ang paborito naming tambayan kapag may bakanting oras. Nagpa siya akong pumunta sa lugar na yon. Umupo ako sa buhanginan habang pinapanood ang paglubog ng araw. Tahimik ang paligid. Ang maririnig mo lang ay ang hampas ng alon at ang tawanan ng mga batang naglalaro sa dalampasigan. Habang hawak ko ang lumang litrato, isa-isang bumalik ang mga alaala namin. Maya-maya, may narinig akong yabag sa likuran ko. Nakita ko, nung paglingon ko, ang isang lalaking nakatayo at nakatanaw sa dagat. May dala siyang maleta, tila kagagaling lang sa mahabang biyahe. Pamilyar ang mukha niya. Nagkatinginan kami ni Marco at sa loob lamang ng ilang segundo, unti-unti naming nakilala ang isa't isa. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko sa sandaling yon. Parang bumalik ang lahat ng alaala ng kabataan namin sa isang iglap. Nagkwentuhan kami tungkol sa mga buhay na tinahak namin sa mga taong hindi kami nagkita. Sabi niya kahit nagkaroon siya ng ilang relasyon, hindi daw nawala ang lugar ko sa puso niya. Sa bawat taong minahal niya, may bahagi daw ako. Sa pagkakataong yon, inamin ko rin ang mga bagay na matagal ko nang kinikimkim. Sa kabila ng buhay na binuo ko noon, may bahagi ng puso ko na palaging bumabalik sa alaala niya. Maraming taon ang lumipas bago ko tuluyang maunawaan ang nararamdaman kong yon. Tahimik naming pinanood ang paglubog ng araw. Pakiramdam ko, binigyan kami ng buhay ng isa pang pagkakataon para balikan ang mga bagay na hindi natapos noon. Habang unti-unting dumidilim ang langit at humihina ang liwanag ng araw sa dagat, naramdaman ko ang katahimikan sa puso ko na matagal kong hinanap. Hanggang ngayon tuwing naalala ko ang araw na yon sa tabing dagat, hindi ko maiwasang isipin na may mga bagay na sa buhay hindi talaga nawawala. Minsan, hinihintay lang nila ang tamang panahon para muli kayong pagtagpuin. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Alfie. Alfie. So parang, si Alfie... Parang bitin yung kwento niya, no? Oh, siguro wala na. Oo. Kasi parang alaala nung gabing yun eh. Oo. So ibig sabihin,
nagstay lang siya as alaala. Hindi wala silang kinontinue. Siguro alam din nila na it's complicated, it's constipated, lahat na. Ganon yung kanilang relasyon, 'di ba? Maybe may mga bagay lang talaga sa buhay na nagkakaroon lang talaga ng full circle moment na tinatawag o parang closure. Again, closure. I was about to say na closure. Walang closure kasi yung friendship nila. Oo, parang ganon. So parang may guilt feeling si Alfie kasi after nung nangyaring inuman ng revelation, parang bigla awkward moment na eh. Tapos yun na yun, parang ganon. So yun. Pero alam mo, Jegs, ako sa buhay, parang there are times na, of course, gusto natin lagi may closure. Ano ibig sabihin? Gusto natin laging parang naintindihan natin kung ba't nangyari. O ganon. Pero, katulad nitong kay Alfie at kay Marco, no? Obviously, closure talaga ito kasi nagtagpo pa sila ng landas eh. Correct. Pero there are times na hindi nagkakaroon talaga ng closure at hindi na rin natin dapat questionin eventually. Kasi talagang may mga bagay na talagang sadyang kailangan lang nating tanggapin na nangyayari. It is what it is. It is what it is. Yun na siya. Huwag ka na magpakabaliw para malaman kung ano kaya. Di ba? Bakit ganon? Yun Kasi yung problema sa mga what if correct na yan Feeling ko problema talaga yun ng mga matatalino eh. Kasi laging, alam mo yun, yung utak eh tumatakbo, nag-iisip ano kaya kung, di ba? Pero yun nga eh, kung halimbawa sa ngayon, wala kang makitang sagot. Hindi na para lagi mong hanapin yung sagot. Eventually, kapag ka talagang na may sagot yan, may dadating at dadating yung sagot na yan kahit hindi mo ipilit. 'Di ba? Pero may mga pagkakataon talaga na sadyang it is what it is. Yes. Tanggapin mo na lang talaga na may paghihiwalay. Kasi gano'n naman ang buhay. Hindi naman lagi masaya. Tanggapin mo lang talaga na may mga relasyon na hindi talaga meant to be. 'Di ba? Na may mga gano'n talaga. Maswerte kayo, Alfie and Marco, nagkaroon kayo ng closure. Nagtagpo kayo. Ayan, nagkakwentuhan, nag-update sa buhay-buhay. True, 'di ba? Swerte nyo nga eh kasi nakilala nyo pa isa't isa eh. Hello, ang dami kayong beses na yung mga childhood natin, mga frenny. Hindi na natin matandaan sino ka. Sino na nga to? Pero ako inaamin ko bilang isang lalaki, may mga time na naaalala mo yung mga tropa mo dati. Kung nasa na sila. Oo, kasi ito yung mga taong as in karamay mo, kasama mo talaga sa lahat ng mga kalokohan. Na pero pag nagkita kayo, hindi na magkaibang tao na kayo correct. Kaya siguro parang yung kay Alfie and Marco, hindi siya necessarily bitin yung kwento. Talagang sadyang yung sinabi mo, kakasabi mo lang, Jegs, na magkaibang tao na kayo, magkaibang mundo, magkaiba ng tatahakin, di ba? So, hanggang doon na lang talaga. Siguro itong si Alfie, naging vulnerable lang din siya. Simula nung, di ba, namatay yung wife niya. Kaya lahat ng emotion nandoon. So, naghahanap siya ng somebody na nakakaintindi at nakakaunawa sa kanya. Kasi nga, nawala na yung misis kasi malamang yun yung misis yung nakakaunawa sa kanya. So, nawala yun. Tinanggal. Correct. So, may part na naging yun. default, naalala niya si Marco. Na siya yung kaibigan na kasama niya. Correct. Mga ganun. So, ganun lang po talaga. Swerte dahil nagkita kayo. Ngayon, katulad nga ng sabi ni Jegs kanina, may mga taong sadyang naalala lang natin tapos wala na lang talaga. Kasi it is what it is. Kasi ang naiiwan sa atin sa alaala natin yung kung ano sila dati. Yun yung gusto nating balikan. True. Hindi na sila ganun ngayon. Nag-iba na. Ang dami na pong nangyari. Hindi man totally nag-change into a different person, pero hindi na siya katulad nung kung paano mo siya nakilala nung bata siya. Ganun talaga. Kaya seasonal po. May naisip nga ako yung mga kaibigan ko dati na i-meet ko, pero pag nung na-meet ko na sila, iba na sila sa ini-expect ko. Correct. Hindi na sila kasing kulit. Kasi ang inaalala ko, yun yung last time na Hindi. nakasama. May gout na sila. Yung atay nila maliit na. Isang pitik na lang, abo na. May ganun na. So kung dati walwal, 'di ba? Na parang feeling mo nung nagkita kayo ulit, ganun ba ulit? Magwawalwal kayo ulit? Hindi na. Kasi kung dati wala yang sakit ngayon, lahat ng mga pinagagawa na nung kabataan niya, ngayon na ang singil. So hindi na yan umiinom. So nagbabago din. Ganon. Well,
Ganun talaga mga kabisyo, siguro isa rin po itong pagpapaalala sa atin na kung ano man kung nasa mang season tayo ng ating buhay, 'di ba? Kung ano mang parte to ng buhay natin, kung ano mang chapter ng buhay natin, lagi nating tatandaan na dapat we live it to the fullest. Dapat to the maximum level nating i-enjoy lahat ng mga magagandang bagay, pati lessons. Kasi for all you know, hanggang dun lang siya. Correct. Isang chapter lang pala siya. Kaya nga pinagdaanan natin ang tawag dyan eh. Kasi sa buhay dapat we have to move forward eh. Kasi kung pabalik ka, 'di ba, parang tanga po. At least may po. At least may po yung parang tanga, kasi, 'di ba? Kasi tingnan mo dahil nag-move backward itong si Alfie, umuwi pa siya, umupo pa siya doon sa dalampasigan. Okay lang naman yung kung paminsan-minsan. Pero kung lagi ka na lang pabalik, may hinahabol mo yung ghost na nakaraan. Wala na tayong magagawa, tapos na yun eh. May purpose kasi kung bakit napagdadaanan natin yan para magamit natin sa future. Diba? Ngayon, yung mga experiences natin. Correct. Ngayon kung balik ka ng balik, parang tanga. Wala na masyadong explanation kundi parang tanga. At speaking of balik, 'di ba? Hindi po si Christopher ang babalik, 'di ba? Dun sa mga nag-e-expect, 'di ba? Mamayang gabi, makakasama na muli ni Titan Jello si Rocky Terra. Kasi tapos na ang kanyang maternity leave, 'di ba? Marami din ang expect na babalik si Chopper. Ito yung sinasabi nating maaaring hindi pa panahon, 'di ba? Hindi naman natin kino-close ang mga doors, pero sa ngayon ang magbabalik ay si Rocky Terra. Siya yung T na magbabalik, 'di ba? Correct. Yun yung nung nakita ko nga si Rocky, yung kanyang picture nung nagkaroon tayo ng libreng hatid saya concert sa Dapitan. Sa Dapitan, yeah. Oo. Tapos nung inintroduce siya, 'di ba, lumabas siya. Tapos lumabas yung kanyang picture sa screen. Yung picture na yun, dalaga pa siya yata noon eh. Parang nakita ko lang talaga na grabe no, seasons of life. Dating dalaga, tapos ngayon may anak na, 'di ba? Actually, alam mo yung memory ko kay Rocky Terra dito sa Love Radio, siya yung pinakabunso na DJ. Correct. Until now, yung Totoo, sa utak ko na siya yung bunso na DJ, siya yung bata. Ngayon tita na. Tingnan mo yung description ng digital sa kanya. Sino yung OG na babalik? Kasama na siya sa OG. Tama. Veterano na. Ganun talaga. Seasons in life. Tama. So whatever season it is, enjoy po natin. Correct. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, at season na po para umexit lang ako saglit mga kabisyo. Salamat sa pagsama sa akin sa amin ni Diego ngayong oras na ito. Pasensya ka na, Alfie, hindi namin maipapodcast ang episode mo. Ayan. Next time. Malay natin. Sa susunod, pag may susunod kang entry, malay mo. Ha? Ayan. Okay. O siya, bye everybody! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tuwananan. Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tuwananan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera.
In the shade. Magkatulad. Oo nga. Jan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida hasi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Hopya bab. Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw ay Hopya, may-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinamnam. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Man. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ngunit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap Kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali! Something matulis. Wala. Sandali! Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. loko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hoy!
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Oh! Oh! Ay, ka! Okay. Ang
kasagutan ng kasagutan Oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. BDR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oradyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Walang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh?
Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Naguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na!
Eto na, boundary time na! Oras mo na mga kabisyo, 32 minutes makalipas sa oras ng 2:00 ng hapon, Manong Driver! Ready ka na ba? Baka pangalan mo na itong tatawagin. Pakis nga sa gums mo. Alright, eto na! Ang maswerteng winner natin sa ating Love Knows No Boundary ay si... Ala! Eto na! Isang taxi driver! Wow! Congratulations sa iyo, Roger Bruno! Again, Roger Bruno, ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Ayan! Okay, Roger, kung gusto mo makuha ang iyong papremyo, pwede mong puntahan dito sa aming himpilan or pwede din naman kami na ang magpadala sa'yo. Pero depende sa'yo. Kung gusto mong mahimas ang aking kumikinang ulo, pwede ka pumunta dito. Ayan, okay. Sa mga kabisyo naman po na gustong manalo, all you gotta do, pwede po kayong mag-drop by dito sa aming himpilan, mag-register, at syempre, para may chance kayong manalo ng 1,500 pesos. Alam niyo naman ngayon, apakataas ng gasolina! As in, apakasakit na sa ulo. Maraming mga driver tayo medyo hinang-hina na sa tindi ng taas ng gasolina. And speaking of mga driver, shoutout lang pala natin to si Sir Rolando Reyes na laging nakatutok sa atin sa mga Lala Move riders natin dyan. O ayan ha. At syempre para manalo, simpleng-simple lang ha. Mag-register. 2 ways to win, mag-register. At tapos yung isa, ang gagawin lamang po ay dapat nakatutok ka, nakatune in ka sa 90.7 Love Radio. Dahil oras, eto na, oras na mahuli ka namin nakatutok ka. Basic yang 1.5 ka agad yan, bebe. At syempre mga kabisyo, eto pa nga, muling nagbabalik na. Eto na, nireveal na namin ang nagbabalik na OG. Mamayang gabi. Walang iba kundi si Rocky Terra. Ayan. Magbabalik na si Rocky Terra sa Rocky's Secret Files at makakasama na siya ni Titan Jello. Ayan, sa mga Rocketeers dyan. At tabayanan mamayang gabi ha, 9 o'clock until 12 o'clock midnight. Rocky Terra muling babalik sa Rocky's Secret Files at syempre sa Top Secret. Abangan po yan. O sa mga kabisyo, bago pa ako tuloy magpaalam, shoutout nga pala sa mga taga Century Chemicals na nakatutok sa atin. Lalong-lalo na sa mga staff natin dyan sa Guardian Alcohol. Salamat po, mabuhay po kayong lahat. Susunod na ang babaeng takbo ng takbo sa isipan mo. Mara Tony sa kanyang programang Love Trip. Ayan, sa pangalan po ng kumikinang ina, Nicole Yala. Ako naman po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na nagsasabing, hindi lahat ng kalbo masamang tao. Yung iba naman binago ni Lord. Isa po ako na sa listahan. Basic! Lagi po nagpapaalala sa inyo, and whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hotshot. Metro's #1 Love Radio. Basic!